tanaw kamo diya sa inyong Facebook. Like kita sa atong Facebook no. O madungog usab kita sa tanan nga mga region niyo diya sa inyong mga area. Karon ang ato ang takna sa ato ang duha ka mga presentation mga higala o mga igsoon ko sa kanginan sa duha ka dagko nga pundok sa tibok nga kalibutan. Ang isa nini mo ang paniniwalang Islam ug ang isa nini mo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Karon nga kahaponon mga higala mag-abot sila. Doon na sila isa ka tema nga paghisgutan. Pabarugan, pamatud-an sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ni Brother former Board of Governor National Debater Philippines si Brother Efren Yap de la Peña gikan sa Cebu City kani siya mga higala. Mitabok ni sa dinhi ala sa tumong tuyo sa pagpabarog sa ilahang hanay sa Iglesia Katolika. O dinhi sa atong nga side sa wala sa tuo si Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. Kini siya doon na po siya itaas-taas nga kasiratian sa paniniwalang Islam. Dugay po ni sa Saudi Arabia. Ganit ako, minsan ako nakakita po kanina dito sa iyang mga programa sa pag-study sa paniniwalang Islam o sa Arabic nga mga pinulungan. Si Ibrahim Romas, mao siya ang maga-diray sa ipabarog ni Efren Yap de la Peña. May tungod sa ang ilang tiba nga ilang hisgutan karon kung ilang pagdebatihan ug kung ilang natugian mo ang ipamatud-an sa Iglesia Apostolika Romana nga si Kristo mao ang labing gamhanan. Matuod ni Dios. O si Kristo mao ang matuod nga Dios. So dinhi nga bahin mga iso no mga higala ko sa kainan sa Facebook karon mga nagatan-aw atong madunggan kung unsa ang hinungdan nga kini mao ang ilang lig-on nga baruganan o usab unsa pud ang hinungdan nga ngano ang atong igsoon kung atong mga brother nga Islam unsa ang ilang hinungdan nganong dili siya magkasumpatiay sila bahin ini nga mao nga tema. So dinhi karon mga higala kay sila atong subaybayan o atong paminawon ang mutagisan lakahanay sa dili pa ako sa ihatag nila ang mata isa sa pagpresentar sa insakto og husto gayon nga sa ilang detalye sa ilang mga pundok atong ihatag una sa ato ang higala o bisita gikan sa Cebu City Catholic Faith Defender Yap de la Peña. Imo Brad ang dugang nga pagpaila-ila. Salamat kayo Brad Roy sa Juan saka mapabsanon nga moderator o kamaog yun sa mayong sa paghandol niya. Kuan po na mahilig po ni Biblia. Brad tanang reliyon mo respetar siya. Yo kini usa ni ka ikadawhi gayon diri live diri sa programa ni Brother Juan Ramas sa Islam debatidor o mapabsanon sa diri sa DY Isar DY Isar Juan FM. So mahapon sa tanan o kini this is a friendly discussion o debate. Okay na mo ato atong nadungog ang iyang hanay sa Iglesia Apostolika Katolika Romana si Brother Efren Yap de la Peña. O karon atong ihatag ang panahon dungang pagpaila-ila sa atong paniniwalang Islam ng pagdumalahan ni Brother Ibrahim Romas. Imo ang ustads ang dungang pagpaila-ila. Ako ang pangalan ako si Abraham Romas. Alhamdulillah, ako Seventh Adventist. At ako nakapagtapos sa pag-aaral sa Cinema University. It was in 1988. Ngayon, alhamdulillah, dito kami magdebate sa ating maginoong katunggaling. Salamat. Okay. So mo to atong nadungog ang ilang mga tagsag sa kamanghanay o karon ato na pagasugdan o paminaw na to ang unang pagpabarog kung pagmatuod sa Iglesia Apostolika Katolika Romana nga pagadad-on ni Brother Efren Yap de la Peña Catholic Faith Defender Philippines. Imo Brad ang panahon 10 minutes. 10 minutes. Salamat kayo Mr. Moderator nya akong pabarog ang pamatud-an ko ang si Ginoong Hesukristo ang ila sa simbahan Katoliko Romano nga matuod nga Dios. Diri sa balang sulatan kay tagna ni Propeta Isaias
sa Isaias 9:1 nga 800 years before Christ nga usa ka bata na tao sa ato pa na tao mao gini si Ginoong Jesucristo kay kundi sa magpagkatao di siya makita sa Israel o Jerusalem sa ato pa na tao. Inatuman kana sa kuan balang kasulatan nga sa Mateo 1:18-23 nga usa ganlan si Emmanuel ang Dios uban nato. O kana tagna po na gikan dito ni propeta Isaias 7:14. Usa ka babaeng birhen manamkon, usa ka batang lalaki tawgon siya Emmanuel. Buto sabot ang Dios uban nato. Unya base sa tema nga among gikasabutan nga si Kristo matuod nga Dios. Diya sa unuhan 5:20. Matod pa diha sa unuhan 5:20. Matod pa Juan Evangelista nga adunay mo abot mo kuan ni mo way lain kundi si Ginoong Jesucristo nga ang matuod nga Dios. Unuhan 5:20. Atong basahon diri sa unuhan 5:20. Ang akong hisayran nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron kita makakita sa matuod nga Dios ug nga anak sa matuod niya nga anak. Ini siya ang matuod nga Dios nga naghatag ang matuod nga Dios og kinabuhing tunhay. Niya nasa putno diri ang matuod nga Dios mo si Ginoong Jesucristo. So 1 John chapter 5 verse 20. Unya ang kuan kining laing bersikulo sa Tito 2:13, Tito kapitulo 2:13, dakong Dios ug manuluwas. Sa to pa kana manuluwas mao man ni Kristo yun. Kaya naman na sa kuan kining Mateo 1:21, He will save His people from their sins. Sa Hebreo na, Itsimo Yeshua kuyo siya. He will save. Sa ito pa, manluwas si Jesus Christ. Unya sa sumunang Tito 2:13. Unya ang amahan, giila man na nga eternal way sinugdan way katapusan. Salmo 91:2. Si Kristo usab gila nga eternal way sinugdan way katapusan. Mikiyas 5:2. Ingon sa Mikiyas 5:2. We atabit likim ipratay liyat mimi ulam. Sa to pa eternal. Niya kaning giila sa Surah 3:2 si Allah eternal man sad. Unya sa to pa eternal tukma nga twins pareha sila. Sa 1:30 I and the Father are one. Unsa pagkausa? That is one divine nature. Usa sa kiniyas pagka Dios. Kaya ang amahan eternal, unya ang anak eternal, tukma gyud nga kanang eternal referido na sa matud bala sa kuan kining balang sulang ang eternal mo man ang God's eternity ba, constant present. So constant present ang Dios, way pagkausab niya buhi kanunay ang Dios. Ang Dios espiritu man, absolute invisible, hingpit nga dili makita ang pagka Dios. Pero pagkatao ni Kristo, makita kay ng pagkatao man siya. Sa kuan kining John 1:14, nya Hebreo 2:14, ang mga anak na kaambit ugunod sa mga ginikanan, sa samang paagi, si Jesus nakaambit siyang inahan. Last 4 minutes. So, din napita mga kiigsunan nga mga teksto kong gamit nga si Kristo matuod nga Dios. Unya naapog laing bersikulo sa Hebreo 1:8, mismo gyud ang amahan miingon ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa hangturan. Hebreo 1:8. Kinsa giingon? Si YHWH, Yahweh. Nag-iila ni sa Islam og Allah. O man ay God the Father. So, kanang anak si Isa, gitawag Isa sa Quran, tawag siya ni sa Roman Catholic Church of Jesus Christ. Sa Hebrew,
Yeshua HaMashiach, Isa Misika sa Aramaic. Nya Jesus Christ, Yesu Kristi sa Grigo, sa Latin, Yesu Kristo. Oh. So muna nga, mismong amahan miingon yun, ang imong turun o Diyos mulungtad sa imong turun. Mamakak bang ang Diyos Ama, dili mamakak na sa Hebrew 6:18, ang Diyos di mamakak. Unya, sa laing teksto nga gigamiton nga kuan kanang ang anong matuod nga Diyos si Kristo kay ang Last suwatang Commandments. kalibutan diha naman siya. Sa Juan 17:5, sa pang tanang butang, si Kristo tupad sa amahan. Diha na daan. So kanang diha na daan, unsa may kahimtang nga diha daan. So tawgon nga Diyos gyud. So si Kristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. So, muna teaching sa Iglesia Katolika Romana na one second divine person, both human and divine. That is a teaching of the church. Kaya wam tayo gipabarog nga itong gulingon nga kuan. 26. Sumala sa tima nga akong gipabarog, si Kristo matuod nga Dios. So, ang subject matter diha ra. So, ang issue ni iya ni garon sa Islam at binanggang katbang nga dili matuod nga Dios si Kristo. Salamat ug mayong hapon. Okay, time. Mao to no ang iyahanay sa Iglesia Apostolika Romana ayan pagmatuod may tungod sa matuod nga Dios ato manungog og ato karong paminahon sa ang 5 ka question sa ato ang paniniwalang Islam, Ibrahim, Romas, imo brad ang panahon sa pangutana, 5 ka pangutana. Andam na ka brother Efren. Oh, Okay, 5 ka question na, 5 question ta isa. Okay, unang tanong. First, sabi niya, nag-quote siya sa Isaiah 9:1-6. Dito sa 6, basahin natin. Itong the most popular. Sinasabi dito. For into us a child is born, a son is given, and the government upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Tanong, anong government dala niya? Ha? Ano pa yan? Government na tanong, government na ang soldier niya, anong government dala niya? At sino nagtawag sa ihag Wonderful? Okay, Wonderful. time. wonderful kanang nya prinsipe nya eternal. Way katapusan. Muna yang Objection, moderator. Ang tanong ko, sino? Wala ko nagtanong na explanation. Tanong ko, sino o ano ang government na dala-dala? Kaya magdala man siya ng government. Demokrasya, Islamic, Christianity nga government, at wonderful. Sino nagtawag Okay. wonderful? So categorical lang iyang gipangayo no. pan Christianity ang gidaan niya ni Jesus Christ. Tubag. Okay. Follow-up question. Next Oh. question. Kay Christianity man ang ginala ni Kristo. Saan po sa Biblia na nagbanggit si Kristo, Christianity or Christian? For consideration, Christian or Christianity. Saan sa Biblia na si Kristo nagbanggit, Christianity, word only, word. Christianity or Christian from the lips of Jesus. Sa buhat 11 sa Kristiyanos sa Antioquia. Niya muna tubag sa buhat 11. Unya ang laing definition na nga Christian, followers of Jesus Christ, sumusunod ni Kristo. Ningon siya, kinsa tumusunod ka na to. Magdumili siyang kagulingon. Upasan siya krus kada adlaw. Mateo, Lucas 9:23 og sa 1:15-20. Next question. Next question. Ang tanong ko kanina, saan nabanggit na si Kristo nagbanggit ng Christianity or Christian? He was quoting Lucas 11:26. Buhat nagsalita 11, ba dyan? guys? Buhat 11. Buhat. Acts or buhat 11:26. No. Ang tanong ko, kanang 11:26 sa buhat, si Jesus ang namulong o mga pagano? Ang Acts of the Apostles man kang mga apostoles mo ipahayag ng si o labi ang author anak mo si Lucas, Dr. Lucas nagsuwat sa Acts of the Apostles. So mga Kristiyanos may namulong ana. Question na tubag. So, Pangapat. Saan mabasa o pakibasa na ang mga Kristiyano ang nagtawag sa kanila? Mga Kristiyano ang nagtawag sa Lucas 11:26. Basahin mo na mga Kristiyano ang nagtawag sa mga Kristiyano. Ang Kristiyano ang tawag sa mga Kristiyano. Kristiyanos ko na kay sa Kristiyanos sa Antioquia kay giskutan na ni Saint Ignacio po Antioch sa ka santo sa Iglesia Katolika obispo
nga mao kini ang Iglesia Katolika nga Kristiyanos dito sa Antioquia sa 107 AD Anno Domini. So kanang contextual understanding sa Acts of the Apostle chapter 11 verse 26 mo ang Christian mo nang Katoliko nga Kristiyanos. So klaro nga kanang Kristiyanos gibanggit nya kinsa may founder sa Catholic Church Kristo man. So understood nga si Kristo Kristiyanos yun. Okay, akong basahon, premise ako munang basahin. Sige. 26. And when they had found him, brought him into Antioch. And it came to pass that the whole year they assembled themselves with the church and the people and the disciples were called Christians first in Antioch. Hindi, ano pa dito? Ulitin ko ang tanong. Kristiyano ang nagtawag. Ang tanong ko sa una kanina, saan mabasa nga si Kristo nagsabi, Christianity or Christian? Sabi mo, Lucas 11:26. Hindi man si Jesus. Buhat. Ha? Buhat. Buhat Acts 11:26. Hindi man si Jesus. Nagkamali kayo, hindi? Hindi ko nagkamali kasi ang si Kristo, Diyos, niya Bible is a word of God. So, ang sinabi sa mga apostoles, galing kay Kristo. Saan mabasa nga nagsasabi, Last question. mag-support na ang Lucas 11, Acts 11:26, nga si Kristo ang nagsabi, ano ang support mo? Nga may nagsabi nga si Jesus ang nagsabi sa Acts 11:26, si Kristo ang nagsabi. Saan mabasa? Sa buhat 2:1-11 nga ang Diyos, ang Espiritu Santo nilamdag sa mga tinunan ng mga apostoles sa angay na lang isulti. So kanang nagsulti sa mga Acts of the Apostles, gikan na sa Ginoo, galing sa Diyos. Nya 2 Corinto 12:19 matubang San Pablo, ini akong gisulti dili na ko gikan ni Kristo. Sa to pa way apostoles nga nagsulti nga ilang kaugalingon kunili gikan na sa Diyos. Mo ni matud nga Diyos mo si Jesus Christ. Okay, no? Tayo na. Okay, naman na to ang 5 ka Congratulations. pangutana o laman sa mo kay medyo Assalamualaikum. Mainit ang labanan, no? Mainit ang labanan. Karon, mo to ang hanay sa atong paniniwalang Islam sa iyang mga 5 ka pangutana. O naghatag pud og 5 katubag ang ato ang Catholic Faith Defender Yap de la Peña. Karon ato ta sa isa na pod ka tagahan to sa 10 minutes ang ato ang paniniwalang Islam si Brother Abraham Romas sa iyang side. Imo na sad, Brad. 10 minutes. Bismillah, Rabbi israh li sadri, wa yassir li amri, wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ang oras alas 4:25. So ganito. Tinanong ko ang aking katunggali ay pagkatawagan na ang government upon his shoulder. Ang sabi niya, government. Tinanong ko kung anong government, sabi niya Christianity. Never ako nakabasa nga mayroong government sa mundo na ang pangalang Christianity. Mayroong fascism, mayroong communism, mayroong democracy, mayroong Islamic, pero Christianity, I don't know kung saan nagkuha ng mga history books or encyclopedia na mayroong government Christianity or Christianity government. Okay, sa kanya yun. Ganito, tinanong, tapos he was quoting sa Acts or Buhat 11:26, si Kristo daw nagsalita. Hindi ho si Kristo. Ang nagsasalita doon ay mga yung taga-Antioquia. Ang mga Antioquia, if you research and see the commentary, ang nagsasalita doon yung mga pagano, yung mga Gentiles na hindi pa Kristiyano. At sinabihan nila sa pangungutya na itong mga tao na ito ay mga Kristiyano. Hindi ho si Kristo. Okay? Tinanong po siya, nagkamali po ba kayo o hindi? Dahil sabi mo si Kristo nagsabi, ang sagot niya, hindi daw siya nagkakamali. Si Kristo daw talaga ang nagsasabi sa Buhat 11:26. Ngayon kung si Kristo ay Diyos. Sabi sa Biblia, mabasa natin dito sa Biblia, nga si Kristo, sa Hebrews chapter 2 verse 9, si Kristo lower than the angel. Eh, mayroon bang Diyos na lower than the angel? Lower than the angel. Isang Diyos lower than the angel. Si Jesus Christ, sinasabi niya, in myself I can do nothing. So, ano man siguro ang sagot dito, baka ang palubad dito ay si Kristo, Diyos at tao. Baka lang.
sasabihin nga si Kristo ay Diyos at tao. Hindi po yun ang proposition namin dito, nga si Kristo ay Diyos at tao. Kung magpapatunay siya nga Diyos at tao si Kristo, sorry po, hindi yan ang ating proposition. Ang proposition po, papapatunayan nga si Kristo ay Diyos. Hindi po siya Diyos at tao ang proposition. Ngayon, kung si Kristo ay Diyos, na sinasabi niyang Diyos, sabi ni Kristo, sabi sa Biblia, sa Acts, sa Marcos 3:13. Marcos 3:13. Jesus is a servant of God. Mayroon bang God? Then, you are a servant of God? Mga kapatid? Mayroon pa, dagdag. Si Kristo, sabi niya, my Father is greater than all. My Father is greater than I. Mayroon pa bang Diyos na may mas malaki, mas makapangyarihan pa sa Kanya? Baka naman ang palubad niya ay bilang tao ay hindi po yun ang ating proposisyon. Ang proposition po natin papapatunayan nga si Kristo ay Diyos, hindi po Diyos at tao. Ganito, Acts, dito naman tayo sa John chapter 14 verse 28. Paano ito masabi na si Kristo isang Diyos, mayroon pala mas makapangyarihan sa Kanya. And kay ni Kristo, may makapangyarihan pa. Si Kristo ay nagdarasal. Ay may Diyos ba ho nga magdarasal ang Diyos? Makita sa Matthew 26, versikulo 39, si Kristo ay nagdarasal. Study. Diyos is not a man. God is not a man. Ayon sa Biblia, saan mabasa? Numbers 23, verse 19, and Hosea 11:9, na ang tao ay hindi Diyos. Ang tao ay hindi Diyos. Or Diyos ay hindi tao. Okay. Then, ano naman si Kristo? Sinasabi niya, good master. May lumapit at sinabihan si Kristo, good master. Lucas 18:19, good master. Sabi ni Kristo, why are you calling me good? Nothing is good except God. That is God. Last 5 minutes. Last 5 minutes. Sabi ni Kristo, bakit tinawag mo ako na good? Walang ibang good, kundi ang Diyos lamang. Ano pa? Dito sa Marcos 19:29, tinanong si Kristo, what is the first and the greatest of all the commandments? Ang sagot ni Kristo, the greatest of all the commandments is that, hear, O Israel, the Lord our God is one. Sana sinasabi niya, the greatest of all the commandments, I am one of the Trinity, or I am the second person, or I am God. Hindi niya sinagot yun eh. Ako ang pangalawang persona, ako ang pangalawang eternal. Hindi eh. Sinasabi lang niya, isang Diyos. Tinanong pa siya. Ano pa? Another na pagpapatibay. Sa Matthew, Juan 17, versikulo 3, this is life eternal. Sabi ni Kristo, that they might know you, or Old English, they, that you are the only true God. Sabi ni Kristo, ikaw ang tunay na Diyos. This is life eternal. That they might know you, that you are the only true God. Sabi ni Kristo. I can do nothing. Wala akong magagawa sa aking sarili. Juan 5:30. Ano pa? Ang pagpatunay nga si Kristo ay hindi Diyos. Si Kristo kailanman hindi siya nagsasabi na ako ay Diyos or sambahin ninyo ako. Maliban dyan, sinabi ni Kristo na ako ay tao. John 8 verse 14. Ako ay tao. Why you seek to kill me? I am a man that hath told you the truth. Hindi siya nagsabi na I am a man and the same time I am God. Wala. Sabi niya, I am a man that hath told you the truth. Ako'y tao. Hindi niya sinasabi, ako'y Diyos at tao. Another thing, doon sa Acts chapter 2:22, sabi nila sa mga disciples, this is Jesus Christ, not a man approved by God by miracles and wonders. Jesus Christ of Nazareth, a man approved of God. Sino nag-aproba? Diyos. Don't tell me nga si Jesus din ang nag-aproba sa sarili niya. Ino-aprobahan daw siya sa Diyos bilang tao. Wonders and miracles. Mayroon siyang daladalang miracles.
galing sa Diyos. Sino nagsabi? Ay si Kristo. Last 3 minutes. Sinabi sa Revelation, sa Isaiah 44 verse 6, "This is the Lord, King of Israel. I am God. I am the last, and beside me there is none God. Beside me there is no other God." Sabi naman sa Isaiah 48 verse 12, "Listen, Jacob, Israel, whom I have called, I am God. I am the first and I am the last." Baka naman sabihin, si Kristo din pala. God din siya dahil I am the first and the last, sinabi ni Kristo. Kung mayroon din, kopya lang yan. Dahil sinabi ng Diyos nga, mayroon lang isang Diyos. Dito sa Lucas 2.13, Last 2 minutes. Lucas 2.13, kinukot ko ito at nag-research ako dahil ito marami itong mga Jehovah's Witness at Iglesia ni Cristo nag-fight on this. So I went to Parallel Bible and look at the commentary. Sabi nila dito sa Tito 2.13, sinabi dito, "For our great God and Savior Jesus Christ." Full stop. From the English version, it seems that Paul's idea was that the Christian should live waiting for the glorious appearing of the great God, accompanied with our Lord Jesus Christ. Accompanied, sinama-sama. Kung sabihin lang na si Kristo yun, dalawa pala ang Diyos nila. Dahil sinabi dito sa mga Bible commentary, dito sa Elcott's commentary for English readers, sinasabi na yung teksto na yan ay sinabi ni Paul na pagdating sa Diyos, mag-antay ang mga Kristiyano, pag-antay sa great God, at ang kasama niya ay si Lord Jesus Christ. So mga kapatid, maraming salamat. Alhamdulillah, I appreciate sa moderator. Masyadong active sa oras. Talino at matulas ang mga mata. Alhamdulillah, may Allah reward you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, insakto kita sa oras, no? Daghang salamat. Moto ang hanay sa paniniwalang Islam nga gidala ni Brother Abraham Romas o karon adto ta sa 5 ka pangutana sa atong Catholic Faith Defender Board Philippines, Brother former Efren de la Piña. Salamat iyo, Abraham, sa itong negative side si Roy, ang moderator. Ang unang tanong ko, Five questions. ayon sa Quran, si Isa, anak ni Maryam. Tanggapin mo, brother? Opo, tanggapin ko. Anak siya ni Maria. Ayon kay sa Sura 457, 57, Okay? napatay si Masit Isa nga anak ni Maria. Totoo ba to? 457 sa Sura 157. according to the Holy Book of Islam Quran. Translation dito. And because of their saying in boast, we killed the Messiah. We killed in their boast, the son of Mary, the messenger of Allah, but they killed him not, nor crucified him, but it appeared so that to them that the resemblance of Isa, ay hindi pala namatay. Sinasabi, well, hindi siya namatay. Kung babasahin mo, this said in boast. This said yung mga tao, gaya ng Kristiyano, na nagsasabi in boast, na namatay si Christ. Pero kung ipatuloy mo, verily, sabi niya, he killed him not, nor crucified. Time. So, Next question. Sa Sura 5:72, si Allah mao si Isa, anak ni Miriam. Kanina tinanggap mo nga anak ni Miriam si Isa. So mayroong nagkatawang tao si Kristo. Ang tanong ko, sa Juan 10:30, premise ko, sinabi mo kanina, I and the Father are one. That is one divine nature. Totoo, tatanggapin mo, Brad Ramas Islam, nga si Allah o si Jesus, isa lang sila ang divine nature? okay. Pangalawang question. Pangalang Christian. Kung yan ay yung interpretation, mayroon din sa John chapter 17, verse 20, 21, 22. Sabi that, I and the Father are one. The Father art in me, and I in thee, I in you. And on the disciples with me, that they will be made perfect in one. Na ang Father, si Jesus Christ, with the disciples, they will be made
perfect in one. Mga Diyos din pala ang mga apostoles, kung yan ang interpretation mo. The word one, meaning Godhood, meaning yung mga disipulo, 12 disciples or 11 disciples, maging Diyos din sila. Dahil sabi ni Kristo, will be made perfect in one. Next question. Okay, Next pangatlo, question. pangatlo. Ang Surah size 116, basa mo, nga simbaha si Jesus ang anak ni Maryam. Surah size 116. Sa surah. So, totoo ba to? Tatanggapin mo, nandyan sa surah, na si Jesus gisimba. Surah chapter 6, 6 verse 116. 116. And if you obey most of those who are on earth, they will mislead you far away from Allah's path. They will follow nothing but conjecture, as they do nothing but a lie. Bumalik ito sa iyo, nagsisinungaling ka daw eh. O baka mali ang iyong sinabi nga anong text. Kasi nahulog dito na ikaw ang sinungaling eh. Hindi na sinungaling kasi sa surah. Time. Oh, next question. Sa surah 5 balik ko ko. Si Allah mao si Isa. So, ibig sabihin, Surah 5. si Allah sinisamba sa Islam. Nya si Kristo isa lang sila. Sinisamba sila. So, tama yung surah size 116 ang connection. Anong teksto? Surah 5:72. 72. Surah 5 ayah 72. 72. Oh. Ay, 5. Allah mao si Isa, anak ni Maryam. Basahin natin dito. Okay? Surely they have disbelieved who say Allah is the Messiah. Oh. Sandali. Tama to. Akin itong panahon. Sige. Ito, Mr. Moderator. Okay. Oh, tigilan mo sa kumpare ko. Okay. Surely they have disbelieved. Katotohanan sila ay hindi naniwala. Who says, ang magsabi na ang Allah is the Messiah. Son of Mary. Sila ay hindi naniniwala. Yung mga taong nagsabi nga si Allah is the Messiah. Time. So, wala dyan. Oh, next question. Next question. Base sa sentro sa Tima, saan nakasulat, sino bang apostol, ginamit ang Biblia kanina, nga si Kristo hindi matunay na Diyos? Ang tunay na Diyos. Ika-apat pa? Tanong? Oh. Okay? Pangapat. My last pa. Okay. Pangapat. Sino bang apostol nagsabi, ang tanong ko, nga si Kristo hindi tunay na Diyos? Sasagutin mo. Okay. Sam. Ang sinabi ko kanina, wala kong sinabi nga si Kristo ay hindi tunay na Diyos. Ayon sa mga apostoles. Relax lang. Ayan pa. Friends, relax lang. Okay. Ang sinabi kanina, John 8 verse 40, nga sabi si Kristo, ako'y tao. Ano ba ang tao sa iyo, Diyos? Sinasabi na nga doon sa Osea, sinasabi sa Numbers na ang Diyos ay hindi tao. Ang sinasabi ni Kristo, ako'y tao. Sa Acts 2:22, si Kristo ay tao. Hindi sinasabi doon siya ay Diyos. So, ako ay hindi nagsasabi sa ayong binabanggit. Kundi Biblia ho, sinasabi doon. Time. Okay, next question. Okay. Panglas. I-premise ko sa Biblia kasi Biblia ang sukuranan sa kabaturan. Sa Biblia, basahin mo Mr. Ritor, tapos itanong ko. Yung sa nakasulat doon. Oh, basahin mo. Maray. Baka na. Diyan ka na, ang Biblia ka na. Moderator ko. Oh. Kaya dyan ha. Ang Kristo, Diyos, basa. Dire. 2 Corinto 9:5. Kang Kristo, Diyos, ang nagpakig uli sa kalibutan. Ganun ha. Balik kag basa. Asa sa sugod? Kana 5. Sa 5. Oh. 19. 19. 5:9. 5:19. 19 na. 19. 19. Oh. Kay tinuod diha kang Kristo, Diyos Oh. ang nagpakig uli. Ang tanong ko, Mr. Meritor, nakasulat sa Biblia litra por litra si Kristo Diyos. Yung tema na to, si Kristo Diyos man. Tatanggapin mo, nakasulat sa Biblia? Mr. Moderator, pwede bang basahin ko muna? Oh, bago ko sagutin? Latin na bara. Dito sa English. Latin na Bulgata sa Pwede. Latin na Bulgata. Sige, saan niyo mabasa? 1 Corinthians? 5:19. 5:9. 5:19. 19. 19. 5:19. Sa 5:19. Ating time muna. 1 Corinthians 5:19. Basahin natin.
5:19. First Corinthians 5:19. Oh, 9. 2 Korinto na. No, 2 Corinto siguro. 2 Korinto. Sikan. Second. Oh, yeah. Hindi, first. 5:19? Oh, 5:19. 5:19. 19. Basahin natin ha. 1 Corinthians 5:19. 5:19. 1 Corinthians 5:19. Okay. Dito. To wit, that God was in Christ. Was in Christ. Reconciling the world into Himself. That God was in Christ. Hindi si Christ ang God. Sinasabi ka na Jesus Christ is God. Hindi naman eh. God is in Christ. Very clear nga. Mali ang yung sinasabi nga si Kristo ay God. Minsan, Ritor, ang maraming Time, version, time. may bersikulo yun. Kristo Diyos. Okay. Wala na oras. No? Wala naman tayo oras. Nahuman na ito ang 5 ka question o 5 ka answer. Adto niya ta sa dito na mo ba natin niya sa inyong ribatal tres ano? Oh. O 5 minutes. Laman sa painit ang Gusto ko ilang debate no, ilang lantugi. Gato ito. Makakasawa ito ng dalawa. Poros na ay mga bugat nga mga reson, mga tubag, mga pangutana. So, ato silang tagaan o 5 kami na to sa ilang rebuttal, matay isa. Sa ila, kung may mga kakulang nila, diha nila ibuhos sa ilang time. No? Kay medyo bitin. Tungkol sa mugwapo kay nga mga pangutana, gwapo po nga yung mga tubag. Muna nga, ayaw gimog ka limot pagpaminaw nini nga programa. So, ato ihatag ang 5 minutes sa rebuttal time ni Abraham, una. Kasi, John. Ibrahim. Ibrahim. Rubas. Sa negative side. Okay, imo ang time, Brother Ibrahim. Ilang minuto? 5 minutes lang. Alhamdulillah, sadya kayo. Nalingaw ko. I'm very happy. I am very glad. Nga lahat po ng aking katunggali na kinupot niya sa Quran ay bumirang po sa kanya. Nga sumasamba daw. Nga ang mga Muslim sumasamba kay Jesus Kristo bilang Diyos. Ano pa yun? Si Jesus Kristo ay namatay. Pagbasa, hindi naman. Andito ron sa 2 Corinthians chapter 9 verse 15, binasa ko rin ay si Kristo 5:19. 5:19 5:19, 2 Corinthians 5:19, binasa ko rin, sabi niya Diyos daw si Kristo. Sinabi naman the God in Christ, ang Diyos daw na nandoon kay Kristo. Ang ibig sabihin niya nagtuturo kay Kristo, hindi si Kristo ang Diyos. Sa translation si God, Jesus Christ God, hindi. Si Kristo nagsasabi, mayroong Diyos, sambahin ninyo ang Diyos. Sabi niya, our God is one. Nagdarasal siya doon sa Matthew 12:26, 26:39 sa Matthew. Si Kristo went a little further and he prostrated to the ground and he prayed to God. Or he fell his face to the ground and he prayed to God. Si Kristo nanalangin sa Diyos. Si Kristo, mabasa natin sa Hebrews chapter 5 verse 7, na si Kristo ay umiiyak at pinapawisan in strong crying and thirst that was able him to save from death. Si Kristo mismo. At si Kristo pa nga, maraming teksto dito, si Kristo ay binuhay ng Diyos, yung namatay na si Kristo. Ang nagbuhay sa kanya, ang Diyos. So mga kapatid, kung ang pagsabi natin na si Kristo ay Diyos, anong katibayan? Sinabi niya, ako'y tao. Hindi naman siya nagsabi, ako'y Diyos at tao. Si Kristo, many times he said, why you seek to kill me? I am a man that have told you the truth. Sa Acts 2, verse 22, Hero Israel, Jesus of Nazareth, a man approved of God by miracles and wonders. Namatay na nga si Kristo ayon sa Biblia. Pagkamatay niya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako nga si Kristo? Nagdatawag sa iya kong galingon. Diyos man siya, ulang mo na yan mo. Si Kristo niya, if Jesus Christ really is God, why he was calling to God? Granting that si Kristo ay God, and he was calling to God, how many gods do you have? Sabi pa nga, si Kristo daw, when he went to heaven, he was sitting on the right hand of God.
Jesus Christ was sitting in the right hand of God. Right hand of God. And then si Jesus Christ, nandoon sa right, sa left sino? God. God ang nandoon sa left side. Nandoon din ang God sa right side. Dalawa ang Diyos. Dalawa ang Diyos. Ay, ito lang Diyos at din pala nga servant. Dahil sabi nga sa Biblia, sa Marcos 3:13, si Kristo ay servant. Utusan, slave, servant si Kristo, sang Diyos. Marcos 3:13. Last 2 minutes, last 2 minutes. Last 2 minutes. 3 minutes. Okay? Ah. Sa Colossus chapter 1 verse 15, si Kristo ay the first of all the creation. Si Kristo ay creation or creator. May Diyos balaw nga creator? No creator? Ang Diyos ay creator, hindi niya creator ang Diyos. The Bible says, kung papatunayan naman kay Paul, si Paul kasi hambal sa tikalon siya. Hambal sa pag bulay og si Paul, sabi nga na nagpamakat ako, kung ako kauban ko sa mga Hudiyo, ako Hudiyo, kung kaupod ako sa mga hintil, ako hintil, balingbing si Kristo, balingbing si Paul. Sabi niya, kung kaupod niya ang mga Hudiyo, siya may ang Hudiyo, kung kaupod niya ang mga hintil, siya man hintil, abot man, ang klase nga apostol. Last 2 minutes. Kag si Kristo iya hindi apostol. Kung babasahin mo ang Matthew chapter 10, the names of the disciples, si Kristo, si Pablo iya hindi siya apostol. Ay gid niya. So, si Kristo ay hindi Diyos. Sinong nagsabi? Siya. Dahil at sabi ang Biblia, nga ang Diyos ay hindi tao. At sinasabi ni Kristo, ako ay tao. In myself, I can do nothing. Mabasa sa John 15 verse 30, in myself, I can do nothing. Wala akong magagawa sa aking sarili. 1 minute. Mayroon bang Diyos na hindi makagawa sa iyong sarili? So, anong klaseng Diyos kung hindi ka makagawa sa iyong sarili? I hear as I judge, and my judgment is just because nakinig ako sa Diyos. Sabi ni Kristo. So, ito, mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood. Please share. Subhanakallah, Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Nahuman na ato ang 5 minutes sa negative side. Si Brother Abraham Romas sa paniniwalang Islam atong nanungno. Magwapo kaya ang iyang mga conclusion. Kay sa iyang side, medyo napahungag niya ang iyang nabitin nga mga question nga mga answer. Okay. Atong ihatag na po ang panahon sa affirmative side yapon pang last 5 minutes imo brother Efren Yap de la Piña sa Catholic Faith Defender. Okay imo nga panahon brad. Salamat kayo Mr. Moderator, Brad Roy, o si Brad Abraham. Assalamualaikum. Waalaikum. Ang sentro sa topic ay debate ni suma sa the art, argumentation, and debate. Necessity of knowing the issue. So ang atong subject matter o ang si Kristo matod nga Dios. Sige, pangutana ka na ako kanina sa upat nga pangutana. Kinsa mga apostol ningon nga si Kristo dili Diyos? Tunay na, hindi siya tunay na Diyos. Sinabi mo nga, huwag kumingon na nga dili siya tunay. Dili tunay kuan, dili siya tunay nga Diyos. Ato, ibig sabihin, tinanggap mo ang tema nga tunay siya nga Diyos. Pero, sa layang punto nga, tao si Kristo. Kanang imo mga gikot sa John 17 verse 3, ubang mga verses Biblia nga, sa iyang pagkatao ni Kristo, dili siya Diyos, kaya isip tao, duha may kiniis Kristo, matubang San Pablo sa Roma 9:5. Si Kristo kaliwat sa mga patriarka na tao, ang Diyos labaw sa tanan. Kolosas 2:9, ang tibok ka pagka-Diyos si Kristo, naa siya pagkatao. Muna si Kristo, second when person, both human and divine. So isip tao, asay, kuan. Pero isip Diyos, labing gamana siya kay, klaro may litra-pulitra mo gina, diri sa itong panahon ng 2 Corinto 5:19. Nya wa man tamingon sa Biblia atong tutukan sa kamera ang 2 Corinto 5:9. Gibasa sa moderator kanina si Kristo Dios litra por litra Latina Vulgata hubad di Monsinyoriap. Laban gina ko ng Monsinyoriap para magaplido na. O Kristo Dios litra por litra 2 Corinto 5:19. Tanang bersyon man Nya daapay gyud lain teksto mga kaigsunan. So dihang napita wa na ka nigar ang atong pinanggang kaatbang ano man
nga basa litra por litra sa Kristo Dios. 2 Corintios 5:19. Ayang gibasa di man to Latin na Vulgata, lahi mang bersyon. Nya matud pa sa Quran mga kigsunan kay mo man ni arma sa gamiton sa Islam. Nasa pangingon ko kanina nga sura 616. Simbaha si Jesus anak ni Maryam kay gidawat man ni anak ni Maryam si Isa anak ni Maryam. Sa sura 5:72 sa Tagalog o sa Binisaya, ala mao si Isa. Iyam itong ibasa. Sa ito ba, klaro na nga, kung musimba ka ni ala, gisimba ni mo si Isa. Kaya usara man, maora si ala, sura 5:72. Asa mabasa sa Biblia nga gisimba si Isus na Mateo 28:9. Unya si Isus nakigtagbo nila sa dalan ug mingon, kalinaw, giduol siya sa mga babae, gigakos ang tiil o gisimba. Mateo 28:9. Klaro gisimba si Jesus niya. Ang Quran ingon gisimba si Jesus. Unya, mingon sila nga wala mamatay. Ang pagkataon ni Kristo namatay matubas 1 Pedro 3:18. So isip taon ni Kristo namatay. Isip Dios way kamatayo na kay kuaman matubag San Pablo sa 1 Timoteo 1:17, 1 Timoteo 6:16, Roma 1:23. Ang Dios walay kamatayon. Klaro man ang Diyos si Kristo. Asa man basa? Nasa Pinadayag 21 city sa tunena. Natabunan mo na kung kuan reda. Pinadayag 21 city sa Greek Bible. Di mana na to? The New Testament was written in Greek. Di Arabay, Greek yun. Sa Grigo, pure karakter ni. Ingon diri. Kay isumay is to Dios. Ako maiyang Dios. Greek Bible, page 477, Revelation 21 verse 7 sa Grigo, sa akop, sa Pinadayag. So, klaro kayo sa Grigo, 1 minute. dahil sumay utos Diyos. Ato ba, ako maiyang Diyos. Yan, kaysa man ang Diyos. Sa Pinadayag 1:8, muanhi, way sinudyan, way katapusan. Alpha, Omega, way lain si Kristo na. Nya, naggangi sa angamahan, mingon yun. Ang imong trono o Diyos mulumtad hanto sa katuran. Namakak ba si Aman wa? Nya si Allah sa sura 3:2, eternal si Allah. Unya, si Kristo eternal man sad, Mikia 5:2. So ibig sabihin equal with Okay, time. One na design kita. Wala na tayo oras, no? Okay, salamat, mayong hapon. Okay na. Nabaato yung na paminawan ang matag isa kahanay nila. At mga igsoon o mga higala ko des kahanginan ang ilang katapik karon nga ginadala. Dili basta-basta nga iskultahan mga igsoon tungod kay kahimtang sa atong Dios ang ilaha nga gina batbat mga igsoon karon ini nga kahaponon. So ang pagdesisyon mga igsoon o pagtrotimbang sa ilang nga mga diskusyon diha sa inyo nga side mga igsoon naa sa inyo ang pagdesisyon diha. Wala sa mua dinhi sila igo lamang nagpahayag kung unsa ang nakabutang sa blaan nga kasulatan og sa Quran usab sa basahon usab sa Islam. So mauto niyo na talingugan og daghang salamat sa inyong pagpaminaw o hinaot nga ang Dios kanunay magapanalangin kanto niningtak na hangtod sa daghan nga mga katuigan mga isog nga walay katapusan. Abay nang tanaw na pa may oras ka, 5 minutes. Oh, taki ano? Basahan ang pangutana. Oh, natay mga question no, natay mga okay. May pangutana. Ito ulit kana kay Pragan. Ha? Ibasa ko. Bitaw. Mga Pragan. Basa de, Brad. Sayang ka na sila. Isod mo ko pagbasa dere. Okay na. Kay Henley Flores Villanueva. Ha? Jamin Ibrahim. Oo. Sige. Sasagutin niya. Ayaw kong ang balik sa kanya. Si ano? Yan. Sa hapon. Ayaw daw niya mag-consakin sa akin magkipag-debate dahil offensive daw ako Basahan ilang Wala yung problema. basahan Ayaw. ilang comment. Mayroon pa tayong natitirang ilang minuto. Dan komensyo. Pakibasa nga Basa. para Basahin ka, basahin. Para dili Ustad Salim. Ustad Salim kasi ito ang ating partner. Alhamdulillah. No. Lang ito. Itong mga ilang dyan, comment. pakibasa. Ang komensyo. May glasses ka? Kasi Brad, sayang yung oras Alda natin. Pangahin. Cristino. 4 minutes. Clyde Ariglo. Late na tayo Lift out mga 15 minutes. Madala naman ang tulog. Oh. Ano niya ito? Ang kurma.
Ito, Kana. Comment. Dirk Suraga, niluluko sila ng Biblia nila. Kabayan, magbago na kayo. Muslim. Gusto niya. Magbasa ka sa Kristiyano nga nag-comment naman. Para Dick, balance. okay. Napod diri, oh. Uy, usapay pa na ni. Yung Kristiyano naman, nga comment. Kana. Oh. Di mo klaro? Jeric Chavez, Ustaz, pwede ba ask question? Sabi, usay pangutanan niya. Wala ba pa si Papuan diri? Pwede. Pwede. Na pa yung minuto ng may. Okay, si Jeric Chavez, Ustaz, pwede ba question? Okay. Pwede. Sige, magtanong. Pwede, tanong. Okay. Sige, magtanong. Tapos si Abdullah Corpus, Khalid Agad. Igsuon ni brother si Ustaz Ibrahim Romas. Wala na. Ulay ko. Wala na. Mayroon nagtanong din si Ismael Oo. Kirangan dito. Dodong, dapat ikaw makipag-debate kay para matatapos nila. Nung kasi may mga comments dyan sa aking page na medyo hanghang. So, mayroon din mga Muslim nagsabi, makipag-debate. Pero ang karamihan ho sa aking page, Wala na to, wala na. mga keyboard lang ho, mga keyboard. So ito, Ustad, pang last ka. Wala sa mensahe ho. Kana. Naman So sige. ibigay ko sa inyo mga kapatid ngayon si Ustad Salim Ansar. So sa mga lahat ng nandyan sa aking mga keyboard, Oh. keyboard debaters. Ay, yan. Ha? Sige, tuloy lang kayo. Dahil kung wala kayo dyan, wala nang kontrabida, di wala na rin kita yung Facebook ko. So, importante nandyan ka, nakakatulong ko yun sa akin. Bagang sa pelikula, kung walang kontrabida, walang nada. Ha? So, mayroong magic sarap. Kumbaga sa gulay, may magic sarap para may sarap. Kayo ho, yung mga kontrabida dyan, ang mga magic sarap sa aking page. Maraming salamat. Okay, Ustad, sa iyo ang... Okay, makigsunan og mga kigalan, alhamdulillah, ato nadunggan ang mga ipangluwatan ng mga pulong sa atong mga igsoon nga mga Comments. ginagitawag nato nga gitawag na naghimo sila og debate no sa tali sa atong mga kaigsunan Katoliko ug dinhi usab sa Rehulong Islam. Ubusa sa atong mga kaigsunan nga suking tipaminaw, kamo nay mo balansi ug unsay inyohang gitawag nato nga unsay inyong nadunggan nga mahitungod sa ilahang gipangsulti dinhi, mahitungod sa balaan Quran o sa Biblia, mga igsoon kita mo ay gitawag nato nga mo balansi ug asa ang ato ang hunahuna. Ug mga kaigsunan ug mga kaigalan, wala na magyutay oras. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.